Nang tinanggap po natin si Jesus bilang ating pong sariling Diyos at tagapagligtas, hindi lamang po ang mahalin siya ang gusto po niyang matutunan natin bilang Kristiyano. Ang gusto din po ng Diyos, matuto po tayong magkaroon ng pananampalataya na buong buo. Ano man po ang sitwasyon, gaano man po kayo kalayo sa mga plano o gusto nyo sa buhay, ano man po ang sinasabi ng ibang tao, manampalataya po kayo na kayang gawin ng Diyos ang anumang bagay. Let's give all our cares and anxieties to Jesus. Put your hope to Jesus. Put your trust in Jesus. Let's sing the song with faith po. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Minsan pa po, God will make a way.